Be. Boleh selfie. Kita sa bypass ng Gumaga. Pa North southbound Pusit. Palusong ito tayo, palusong. Yung Pusit pa na kami. Alas 12. Sa palusong ng bypass ng Gumaga. Pa southbound, pabulan pa tayo, bulan. Ito. Jaga pa tayo palusong, ay karating nga lusong na. January 21. Ito. Laro naman. Pupipin. Uy. Ayan. Mating TV yan sa kaywa.
dugo. Bibigyan na rin ang pusling. Bibigyan na rin ito. Kasi maraming susunod. Nagkabati. Bibigyan na rin ang pusling.
tayo sa bawat pasunod. May pasunod ng gumaga.